to? Wala. Yo guys, good evening. Ready to crawl. Okay guys, wala ko ka video closing kaniha sa Boracay Island nating kay nagdali-dali mi og prepare, naligo mi para sa pub crawl nga nag-dinner mi daan. So karon na nami diri. Saka nagtao diri. So hi guys, welcome to Boracay Pubcrawl. My name is Chi. I'll be one of your captains for tonight along with Eiyan and Trey, the guys out there. So guys, the tickets are the ones that you're going to use para makuha nyo yung shot on every bar. So that's 2 shots each, isang welcome shot, isang goodbye shot. And then, if gusto nyo mag-order, may mga buy one take one drinks tayo sa bawat stop. Tapos, meron tayong drinking rule. Starting dito until the end of the night, kailangan pag umiinom kayo, may hawak kayo sa shoulder or sa arms habang umiinom. Kasi pag nakita nila kayo umiinom na walang hawak, ituturo nila kayo, sisinod sila ng pub crawl at ibobottom sa yung umiinom. Okay? Yun ang drinking rule natin ha. Tapos, may mission ako for everyone. Ang goal natin tonight is to turn strangers into friends. So kailangan may mamit kayo 3 bagong tao outside the group. Know their name, taga saan at anong interesting sa kanila. Sa third part, pag tinanong namin kayo, hindi kayo nakasagot, i-face paint namin kayo bilang, parusa. Parusa? Paparusa? Basta ganon. Yun. Tapos, ayun. Ito yung marker. Sulat nyo yung pangalan sa shirt. Shut the fuck up.